Nag-public apology kaninang umaga sa Regional Trial Court Branch 6 sa lungsod ng Legazpi ang pinuno ng Task Force Kasaanag na si John Chong matapos siyang magpalaganap ng mga maling aligasyon laban kay Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Sa harap ni Judge Elmer Lanuzo at ng ilang media, inamin ni Chong na walang katotohanan ang mga ibinato niyang issue laban sa kongresista. Aniya, humihingi siya ng tawad sa opisyal sa nagawa niyang mga aparatang. For the record, I confirm that both my statement in the letter and the press conference regarding Congressman Elizalde were false. As a responsible citizen, I fully acknowledge my mistake and once again, I apologize to the Honorable Congressman for any damage these statements may have caused. Sa opisyal naman na pahayag ng abogado ni Ko na si Attorney Brian Hernandez, kinasuhan ng kanyang kliyente si Chong ng libel at online libel. Nagugat ang kasong libel matapos na magpadala ng liham si Chong noong December 23, 2022 sa Regional Director ng Department of Public Works and Highways Region 4A at sa ilan pang district engineers. Sa liham, sinabi ni Chong na may nakabinbin na kaso sa ombudsman si Ko at 3 iba pang mambabatas dahil sa umano'y irregularidad sa bidding process sa rockfall projects ng DPWH, ngunit mariin itong pinabulaanan ng ombudsman. Nagugat naman umano ang kasong online libel sa pahayag ni Chong mula sa isang press conference noong June 14, 2022, kung saan sinabi nitong nagsampa siya ng reklamo laban kay Ko dahil sa katiwalian at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na mabilis na kumalat online. Ayon pa kay Attorney Hernandez, ang ginawang pag-amin ni Chong ay direktang sumasalungat sa privilege speech ni Senador Joel Villanueva kamakailan kung saan nabanggit ng senador ang isang 50 bilyong piso na kaso na isinampa ng Task Force Kasaanag laban kay Ko. Pagdidiin ng abogado, dahil inamin ni Chong na imbento lamang ang mga paratang nito, malinaw at walang katotohanan ang mga pahayag na ginamit sa talumpati ng senador. Sa huli, mariing sinabi ng abogado na ang pagpapakalat umano ng mga maling pahayag at impormasyon ay hindi lamang sumisira sa reputasyon ng kongresista, kundi ito'y isang panlilinlang sa mga mamamayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.